Good morning guys. Good morning everyone. Ayan, kagigising ko lang. I just woke up like this. Di ba? Ang taray. Tinanghali na ako ng gising. So ngayon pa lang ako magkakape guys. Samahan niyo ako magkape. Magkape habang nagkukwento ako sa inyo, di ba? Story time. Late na kasi ako gumimik ako kagabi. Char. Hindi. Meron lang sa akin nag-invite kagabi. May nag-invite sa akin kagabi na mag-chill lang dyan malapit. Dito lang naman kasi malapit sa amin. Meron mga gimikan. Paglabas mo ng namin, ng village namin, may mga gimikan na dyan. So, gimik din, tinanghali ng gising, kaya magkape na tayo. Coffee time guys, ayan. Inabot na ako ng gabi dahil meron akong mga client na panggabi. Mga client ko panggabi. Kaya inabot din ako ng gabi. Late na ako ng gising. Ayan. Magkape tayo guys. Oh, init pa yung kape ko. Ayan. Kape tayo. Sarap ng kape. Tapos, ang kape ko dahil walang tinapay, walang kahit ano. So, ayan, nag-isip ako na ito na lang yung pa-partner ko, di ba? Ayan na lang, gulay na lang. Gulay na, broccoli. Masarap din naman to sa kape. Broccoli, sarap na kape. Ginisa lang siya sa pork. Sarap. Kain tayo guys. Ayan. Ito lang ang breakfast muna. Ayan. Ang mga hindi pa nakaka-order ng aking mga scent, mga perfume, may sa perfume dyan, ayan, mag-PM lang kayo. Napakita ko na naman na sa inyo. Ayan. PM lang kayo. Suportahan nyo ang bago kong Kirihadas. And matagal na rin ako nagtitinda ng ng mga perfume. Ngayon lang ulit ako nag-focus. Ayan. Kain tayo, guys. Masarap din ka-partner sa broccoli yung itlog. Para healthy yung breakfast natin, mag-itlog tayo. Ayan. Balatan muna natin ang itlog. Ayan. Talagay, mag-order na kayo ng aking Kirihada scent. Talagang long-lasting yung perfume ko, maniwala kayo sa akin. Ang bango. Ang bango-bango niya. Diba? Talagang pag pag yun ang perfume nyo, kahit labahan, kahit i-washing pa yung damit nyo, nandun pa rin yung amoy. Hindi naaalis yung amoy. Kaya, ano pa iniintay nyo, mag-order na kayo. Order na kayo guys, yan o. Sarap to, diba? Broccoli, carrots, at saka boiled egg. Sarap po. Broccoli, tapos boiled egg. Diba? Sarap niya. Ay, tissue. Tissue na kasan. Ay, tissue dyan. Ang tissue. Ang tissue. Yan. Sarap. Hapong carrots.
Kain tayo guys. Ang sarap. Ang sarap i-partner ng boiled egg sa broccoli at saka sa carrot na ano lang to, ginisa-gisa lang. Mm. Mm. Wala kasing bread. Wala akong ma-breakfast. Ito na lang. Mm. Hindi tayo. Ano tayo? Mm. Hap. Guys. Tapos, kape. Ba? Sarap. Hap. Yun guys, yan ang munang breakfast ko ngayon. Mamaya kakain ako ng rice. Thank you for watching guys. Good morning.